Ngayon magluluto tayo ng chicken with cabbage. Ito po yung mga ingredients natin at simple-simple lang to. So una, painitin natin yung mantika. Tapos ilagay natin yung bawang at sibuyas. Yan, igisa-gisa natin yung bawang at sibuyas. At pagkatapos niyan, pag medyo brown na siya, ilagay na natin yung chicken. Gisa-gisa lang yan, chicken at bawang at yung garlic. So, gisa-gisa hanggang ma-brown siya ng kaunti. At ngayon, lagyan ko po siya ng fish sauce. Patis po. Malalagyan ko po ng patis ng chicken para hindi na ako maglalagay ng salt. Tapos black ground pepper. Tapos haluin yan. At ngayon, lagyan po natin ng boiled water. Nagpakulo ako ng tubig at yun ang nilalagay ko dito. At takpan po natin yan pagkatapos para maluto yung chicken. At nilagyan ko ng pangpalasa yung chicken natin. Nilalagyan ko ng chicken cubes. Pwede kayo maglagay ng vegetable stocks. Nasa sa inyo kung ano yung ilalagay nyo. Katapos niyan, takpan ulit at ayan, luto na ang ating chicken. At isusunod nating ilagay ay yung vegetables. Ilagay na natin yung cabbage. Ayan, takpan natin ulit para maluto yung gulay. Tapos yan, pag maluto na yung gulay, tapos na po. Ganyan lang po kasimple yung ating chicken with cabbage. Ayan, luto na ito guys. Pwede na itong kainin. Ayan, that's it for today guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. See you on our next video. Bye bye.